Okay, sound check, test mic. Sound check, test mic, 1, 2, 3, 4, 5. So, welcome po ulit guys sa ating channel, Stock Play. At bago po natin pag-usapan ng mga top trending stocks, ay huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. And pakipress na rin po si all button para palagi po tayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about stock market and minsan sa cryptocurrency guys. So, let's start. Nahin po natin si dito. Okay. So, syempre, alam natin guys, bearish na bearish po ngayon ang ating market. Right? Sa PSE. Pero, ayan. So, i-check natin yung mga trending stocks. Ano? So, dito po guys, kay dito. So, binuhusan kanina eh. Ayan. Pero, tinulak din kaagad. Ano? Okay. So, from here, sa may 9 pesos guys. Ayan, so nag-retest ulit dito, no? So para siyang nag-create ng double bottom. So ito yung first, tapos ito yung second, no? So dito guys, so tinulak papataas, ayan, tapos nag-retest dito sa 9.8 something. So ilang percent 'yon? So from here tapos hanggang dito, so almost 9%, no? And syempre kung titignan natin, base po dito guys is hindi pa rin po siya okay, no? So bakit po natin nasabi na hindi pa rin okay si dito? Kasi we have here a trend line guys, ano? So this is a downtrend line kay dito. So hanggat hindi po nababasag yan, hanggat hindi po nakakapanik yung ating candlestick, so still bearish po. Hanggat hindi po nagke-create, no, siya ng higher high, still bearish pa rin yan guys. So sa part na to wala pa, no? So we have here 1, 2 and 3. So bukas tignan natin kung itutulak pa ulit papataas, no? Ayan, kasi ano to, oh, this is a downtrend line, right? So still bearish pa yan pag gaganyan, ano? Tapos sa moving average natin, ayan, so bearish pa rin, eh, di ba? So 20, 50, bearish, 100, bearish, okay? So sa 200 lang hindi nalaglag guys. Ayan. So for short term, si dito po is bearish, ano? Ayan, kasi di pa naman siya nalalaglag sa may 200 eh. Ayan. Tapos kay cloud guys, ayan, so bearish din to, no? Ayan. Siya ay nasa baba ng cloud natin. So yun po guys yung pinaka meaning ni Ichimoku cloud, ano? So para siyang overview para mas madali nating masabi kung bearish pa ba or bullish pa, no? Ayan. So sa part na to, si dito is nasa baba nung cloud, no? Kaya siya ay bearish. Ayan. So yun po guys yung pinaka ano yun? Yung ginagawa ni Ichimoku cloud, ano? So sinasabi niya kung bearish pa ba or bullish pa. Pero right now si dito is bearish, ano? Bearish, ayan. So dito rin sa part na to, wala eh. Ayan, so possible mag-retest pa dito yan. Right here sa ating previous low. Right here guys. O dyan, ano? So tignan natin. So wala pang breakout. Tapos kay MACD. So si histogram is higher lows, pero si MACD hindi pa rin siya nag-ano, ano? Yung nagpa-flatten, okay? So pa-diverge pa rin siya. So not looking good. Tapos sa volume so wala rin, ano? Ayan. So still bearish pa rin to si dito.
So, very obvious naman po, ano, sa ating volume. So, kung walang demand, guys, hindi po tataas yung price. Ayan. So, sa part po na to, decreasing po yung volume, decreasing po yung demand, no? Ayan, no? So, pababa. Okay, pababa. Pababa, pababa, pababa. Okay, wala pang pataas, no? So, for now, bearish. Okay. So, tignan natin dito sa price action. So, possible kung di makakapanik is mag-retest ulit dito yan. Sa 8.8 something, ano? Or sa 8.10. So, malapit po dito. Tapos, yung ating second support kay dito is here. Sa 8.1 pesos. O, dyan guys, ano? Sa 8.1 pesos. Tapos, yung next po natin is ito si PSEI. Ayan, PSEI naman tayo, guys. PSEI. Ayan. So, sa part na to, medyo uy, spinning top. So, para siyang spinning top, guys, ano? Pero, ang papansinin natin is nalaglag. So, siya po ay laglag na rito sa ating trend line, ano? So, we have here a trend line since November 10, 2020, ano? 1, tapos 2, 3, and 4, and 5, and boom. Laglag, guys. Okay? So, bali yung trend line na to is magiging resistance na, no? Ayan, kay PSEI. So, bukas po, tignan natin kung magre-retest dito, which is around sa 6,500. Okay? So, malapit po dito, guys. Alright, sa part na to. So, tignan natin kung magbabounce ng konti, ano? Ayan, kasi spinning top eh. Spinning top sa baba, tapos medyo nag-hold dito sa may support level na sinabi natin, ano? Sa 6,400. Okay, around here. Ayan. So, tignan natin. Okay, tapos, so what's next? So, ang next support na natin dito kay PSEI is, wait. Ayan. So, hanapin natin, ano? So, bali, alright, sa part na to. Diyan. 6,200 na guys yung next nating stop dito, ano, kay PSEI. So, medyo di talaga maganda eh. Nalaglag, ano? Laglag dahil dun sa main news na GCQ. Okay. Although wala pa naman talagang actually yung pinaka-lockdown, parang pinaganda lang kasi yung term eh, no? Diba? Pero okay. Ayan, talaga affected yung ano natin market. Tapos, so 20 moving average tayo, no? 20 bearish pa rin eh. O, 50. Bearish. 100. Bearish. So, look guys. So, dito kay 50 and 100. So, possible siya ay magkaroon pa ng death cross. Ano? Ito si blue line. Si 50. Tapos si 100. Ito si green line. Ano? So, sila po ay ayun. So, nag-converge na guys. Ano? So, almost nag-overlap na po. Ayan, so possible bearish crossover or death cross na tinatawag, no? Ayan, sa moving average. Tapos kay 200 laglag din guys. Nako po, let's do this. Laglag guys eh, no? So pagka po hindi nakapanik dyan sa 200, nako po guys, napakadelikado, no? O, ayan, sa part na to kasi kung babalikan natin dito, so nung last na nalaglag si PSEI is here November 19, 2019, right here, tapos boom, wow, laglag talaga as is, no? So dito po pag hindi nakapanik, no, sa ano natin, sa 200, so expect natin heavy sell off ulit, no? Ayan, sa part na to kay PSEI.
Tapos kay Cloud bearish eh. Ayun no. So si PSEI is nasa baba ng Cloud. Yung kanyang candlestick. Ayan, so bearish yan. Tapos kay RSI, so meron na ba tayo nakikitang divergence right here? Pwede, no? Ayan, kasi sa part na to, oversold naman na siya. Si PSE, ayan, no? So we have here high and higher low. Okay? Tapos, so dito guys, we have here low and lower low. Ayan, ano? So pwede po nating sabihin na siya ay bullish divergence, ano? Ayan, so possible nga na mag-bounce. Pero not exactly. Ayan, so bakit? Kasi nakasawsaw pa lang dito sa oversold, ano? CRSI. Ayan. So pwede pa po siyang maitulak pababa. Right? Ayan, no? Tapos kay MACD, wala, bearish pa rin to, no? Ayan, no? So, nagda-diverge pa rin si MACD line and signal line. Tapos, pababa. Si histogram, no? Lower lows. Ayan, bearish. Okay. So, dito naman, so, expect natin na babalik si PSEI dito sa kanyang significant support. Right here, guys. Okay, sa part na to, no? So, sana nga mag-hold dyan. Kasi pagka hindi po nag-hold dyan, yun po ang pinakadelikadong part, ano? Ayan, kay PSEI. Ayan. So, next po tayo. So, isunod natin sa ASEN. Ayan. So, tinatawag ako ng ate ko kasi magpapaturo daw siya. Magpapaturong mag-crypto. Ayan. Cryptocurrency. So, next po natin sa ASEN, guys. Ano? So, dito still sideways. Ayan. So, medyo binusan pa nga kanina. Eh, oh. Ayan. Pero nag-bounce naman dito sa may ano, no? Sa may second support. Ayan, no? 6.7 pesos. Okay. So, medyo sumausaw rito. Tapos, push. Tulak, guys. Ayan. Diba? So, ilang percent yan? So, from here, tapos hanggang dito, so, almost 6.5%. Okay? So, kung mag-extend tayo ng ating trend line, oh, yan. So, healthy pa naman tong sa ASEN, ano? Nice. Ayan, no? Diba? So, yung trend line is, ayan. So, sinusundan lang ni price action. Ayan. So, nice yan. Ano? Nice, nice, nice. Tapos, okay. Sa moving average, 20. Ayan. So, ito po yung problema natin sa 20 day, ano? So, supposed to be, dapat makapanik. Ayan, no? Si candlestick sa ating 20 day. Tapos, ito rin kay 50 rin, no? Ako. So, medyo mahirap basagin yan. Bakit? Kasi dalawa eh, no? So, si 100, ayan. Medyo malayo pa naman si 100, kaya ano pa to, okay pa to. Ayan, so palaban si ASEN, guys, palaban. 200, 200. Okay, so malayo, no? So, kay Cloud, guys. Okay, so medyo nag-retest dito. Pero, mas safe po kasi kung makakapanik sa may taas ng Cloud, eh. So, for now, medyo, no? Ayan, so possible na makapanik. Pero, not exactly makakapanik yan, no? So, for now, meron, ano? Ayan. So, meron tayong hope na siya ay makakapanik. Ayan, kasi binabagtas na yung trendline niya. So, dito naman sa ating RSI kay ASEN,
So medyo na reject siya sa part na to kasi resistance, no? Okay? So kung wala po itong ano, a breakout, so possible babalik tayo dito. Ayan, so may support right here, guys, ano? O dyan sa part na to. Ayan, kasi rejected eh. Tapos kay MACD, so medyo nagko-converge. Okay, so good to, no? Ayan, so nagko-converge si MACD line and signal line. Tapos si histogram is higher lows. Okay, so ang kailangan natin is confirmation dito, no, na siya ay magko-crossover nga. So for now, so possible. Ayan. Ayan, so possible, no? Pero dito, ayan, so since si OBV is nag-breakout na po sa neckline natin, so this is an inverse head and shoulder pattern. So syempre, pagka fresh breakout, so expect natin na magkakaroon ng throwback, no? So dito po sa part na to, possible magka-throwback siya rito sa neckline natin, no? So not exactly, pero possible. Right? Kasi support din kasi to, no? Significant support. Ayan. Okay, ASEN. Tapos, so next natin, si PHA. Okay, so PHA tayo, guys. PHA. Alright. Wait lang. So dito po kay PHA, medyo hindi po siya magandang pangitain. Pero, kung titignan natin, medyo nag-hold naman dito sa may ano natin, ano, sa lower cloud, kasi kung papansinin natin, meron po tayo ditong confluence sa ating lower cloud. Ayan. So meron ditong flat line right here, no? So pwede natin gamitin si cloud as support and resistance. Ayan. So dun nga po, guys, nag-hold. Ayan. Sa may na i-drawing natin na support right here. So we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6, no? Pero medyo ano pa nga dito, siya ay nalaglag, ano? Ayan, sa ating 1, 2, 3, sa third support, which is malapit dito sa 1.9, guys, ano? Ayan, sa part na to. Diyan. So let's see. Ayan, kasi dito, guys, kay PHA, wala eh, talagang laglag eh. So bearish, ano? Ayan, no? Lower highs, guys, bearish yan pag ganyan, no? Ayan, no? So pababa yung kanyang trend. Oh, ayan. So dito po sa part na to, kung titignan natin, ayan. So wag naman sana, no? So para siyang malaking double top. So wag naman sana, guys. So ito yung first top, tapos second top. Ayan. Okay. So wag naman sana. Ayan. Pero kung titignan natin, para din siyang ano eh, no? Cup with daddle pattern na inverse. So we have here the cup, or sabihin natin dito, no? Ayan. So we have here the cup. So cup yan, tapos ito yung handle, no? Possible, guys. Ayan, no? Ayan. Right here. So, diba? So pwedeng cup with handle, at pwede ring double top, no? Ayan. So, tignan natin kung siya ay mababalidate. Ayan. So, i-check po natin yan sa mga susunod, ano. Ayan. So, ibalik natin yan para ano natin, ma-save natin. Tapos, sa moving average, so 20, bearish pa rin. 50, bearish, ano. 100. Ayan. So, malapit na rin to sa 100, guys.
So, ang possible support natin dito kay PHA is here sa 1.9. Tapos, yung second is here na, no? Ayan, sa ating 100-day moving average. Right here, guys. Ayan, sa part na to. Okay? 200. So, I think si 200 malayo yan. Ayan, sa malayo nga. Okay. Tapos, sa mga indicators, wala. So, bearish pa rin to, no? Ayan, so, possible nga na malaglag pa tayo rito. Ayan, sa may previous low niya, no? Possible, possible. So, kay MACD, so, bearish pa rin. So, nagda-diverge pa rin si MACD line and signal line. Bearish, no? Ayan. Tapos, so, sa volume natin, medyo hindi po siya magandang pangitain right here. Ayan, kasi po siya ay nag-create na ng lower low. Low, lower low, guys. High, lower highs. Okay, so bearish, ano? Looking bearish, guys. Ayan. Since tayo ay nakakita ng head and shoulder pattern dito sa volume. Okay. So, kung susukatin natin yan, medyo malalim yan, ano? Ayan, o. O, diba? So, at least, dito po sa part na to yung ating target. Based po dito sa ating, ano, no? Head and shoulder pattern. Bearish. Bearish, bearish. So, next natin is ito sa APL. Okay. So, marami ulit ako nakikitang mga ano, no? Mga barkong lumulutang sa hangin. Ayan. So, dito po sa part na to. So, we have here a downtrend line. So, hindi pa rin mabasag, guys. Ano? Ayan na. Diba? So, pababa. So, meaning yan, bearish, ano? Since, hindi po siya makapanik. So, dito sa part na to, still okay pa naman si, ano, no? Si double bottom. Pero, pagka nabasag yan, guys, so, I think, baka ma-invalidate na si double bottom dito, no? Ayan. So, hanggat nag-hold, ayan, sa part na to, sa 0.16 or 0.17, so, still okay pa naman siya, no? So, yun lang. Pagka po, guys, nalaglag pa yan, so, ang next support na natin is around here. 0.14, guys. Right here. Right here, no? 0.14. Ayan. So, siya ay laglag talaga, eh. Ayan. So, wala tayong magagawa. So, ganun talaga ang buhay, ano? So, kung hindi tayo nakapag-cut loss, ayun. So, medyo masaklap. Sack life, no? Saklap. Ayan. So, 20. So, bearish, eh. 20, tapos 50. Bearish din, 100. So, dito kay 100. So, possible, no? Na siya ay mag-retest, tapos mag-bounce. Dito po kay 100 day. So, kung mag-retest dito yan sa ating 100, so, pwede niyang ma-reach si 0.16, no? Okay? So, possible. Ayan. Tapos, kay 200, so, check na rin natin, ayan. So, medyo malayo pa naman. Tapos, kay cloud, ala, bearish, eh. Siya ay nasa baba ng cloud. So, bearish yan sa APL, no? So, pare-parehas. Tapos, kay RSI, bearish din. So, puro bearish na lang ulit ko sinasabi ko, no, kahapon pa. Right. So, dito sana mag-hold. Ayan, sa APL, sa ating support level. Kasi, pagka hindi yan nag-hold possible, talagang pupunta tayo dito sa oversold area, no? Ayan. So, pwede siya mag-revisit dyan, guys, sa oversold area.
Tapos kay MACD, so wala rin. So same lang din, ano? Tapos kay volume. So syempre, support natin, significant support for APL is here. So look guys, para din tong ano, no? Head and shoulder pattern. Ayan. So not exactly, pero possible. Ayan. So ba't ayaw man? Ay, kaya pala, pambihira. Ba't ka ako ayaw mabura? So nakaklik pala ako. Ayan. So dito po, we have here. So we have here head or left shoulder muna pala. Tapos head. Tapos right shoulder. Ayan. So possible, no? Possible po na head and shoulder. Pero not exactly guys, ano? Ayan. So pagka nabasag, ayun. So si head and shoulder pattern is validated. Okay? So for now, so ang tingin natin dito kay APL is sa may significant support. Ayan. So sana mag-hold dyan, ano? Ayan, sa APL. Tapos last is eto si MM. Ayan. So last na po tayo. MM. So check natin to guys. So dito kay MM, so malapit na pong ma-hit yung ating sinasabing target. Target price based po dito sa ating bearish, ano? Bearish pattern, which is head and shoulder pattern, ano? So based po sa ating head and shoulder pattern, so yung ating target is okay, around here sa 3.95 or sabihin na natin sa 4 pesos sa part po na to guys, ano? Right here. Ayan. So dito sa part na to, ayan, so medyo nag-hold naman kasi. Ayan. So binuhusan pero nag-bounce sa 4.5 na pesos. Ayan. So possible double bottom, ano? So ito yung first tapos ito yung second. So sana nga ganun, ano? Kasi sa part na to, so this is a gap down. Ayan. So sana ma-field at nang siya ay makapanik ulit dito, no? Ayan. So tignan natin, no? So binuusan pero nag-bounce ng konti eh. So i-check natin sa moving average. Ayan, para mas clear. So bearish pa rin 'to, no? So sa 20 pa lang hirap na. Ayan. So paano pa kay 50? Tapos 100. Ayan. So dito sa part na to, bearish. Ito, bearish siya. Bearish si MM. So kay Cloud din bearish. Siya ay nasa baba eh, no? So dito sa RSI, so siya po ay nag-create na ng higher lows and higher highs. So we have here low, higher low, higher low, high, higher high. Pero dito po ay sana mag-hold right here sa may support level natin, ano? Okay. So possible kasi throwback 'yan. Throwback sa may previous resistance niya, na. Ayan. So kay MACD, so medyo nagko-converge pero not exactly, ano? Ayan. Tapos dito, higher lows sa histogram. So for now, medyo okay siya. Ayan. Medyo okay, ano? So medyo-medyo lang. Pero sa volume, so i-check natin sa volume kung paano. So sa part na to, bearish. Ayan. So siya ay hindi nakapanik dito sa ating resistance. Okay. So siya po ay losing momentum
So, pa-decrease po yung kanyang demand since nung siya ay nag-top out rito. January 26, 2021. Right here, guys. So, pa-decrease na yung kanyang demand or yung volume na tinatawag, no? So, dito po. So, ang possible support na natin is here. Okay? So, magdagdag tayo. Possible dito, right here. So, sana mag-hold dyan, ano? Sa may previous low niya. Ayan. So, sa part po na to dyan. Save. And I think tapos na po tayo sa ating update for this video. So, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating channel. See you po sa next video. Bye-bye.